tayo. Yung tubig. Tubig. Hi! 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 Go, Wix! Yung maganda, te. Tara. Halika din sa akin. Takot-takot, tari. Masyado naman na rin mininervyo sa buhangin. Yun, sinulula ilin, no? Sadyang ganyan magkakaroon niya ng buhangin. So, naglalaro sila ng buhangin. Dali. Mama, may buko. Good morning! Good morning! Nandito kami sa Sariaya. Sariaya, Quezon. Inday! Inday, tingin. Inday, akin yung mas mo. Akin na. Yun, lakad kit. Layo. Yehey! Rex, akin na isa. Susutin ko isang shot. Ano kaya sila nito isang shot? Oh, sige, di wag. Dito lang naman ako sa bato. Sabi ko akin na isang short. Yehey! Go, Rex. 1, 2, 3. Linaw, oh. Ang linaw. Sinalulo. Inday. Hanggang dyan lang, Inday. Ganyan ka lang. Play lang. Ang linaw, oh. Ang linaw. Pwede kayo umupo-upo dito sa may bangka. Ayun salamin dito, maano, basa. Akin na, may bag ako. Ayan, sa may bangka. Ay, narikila ko rin bangka, kulay green. Baka may makasalisid dyan. Dito lang naman ako, hindi man ako maliligo. Video ne. Pag-istorya na mo. Pag-istorya na mo kay video ne. Mag-aalmusal muna kami. Ay, gutom na. Wala pa kaming almusal. Sige, sige. Isa na ninyo dyan. Anong ulam? Anong ulam? Ang ulam namin ay pritong talong at saka Wow. tulingan, Wow. adobong manok, adobong baboy. Wow, ang dami naman. Ano pa? May tuyo pa rin kami. Wow. Ang sarap noon. Nasa si Kuya Mario. Ano, bebe? Magkain muna tayo. Sige, video ni. Pag-istorya di agawit kay video ni. Sa mga bertudaso. Hi, sa mga bertudaso, sa mga Alicia Buhol. Yan, kana. Mao na yung pinakalaming banat. Sige, kay video ni, oh. Video pala yan. Oh, kaya. Bootleg at bertudaso clan. Shout out sa bootleg ko, no. Alicia Buhol. Tara na kay mga una. Kalami sa sunshine, oh. Sos, Ginoo. Ninjo rai mo patay, ninjo. Alina kay mga una ta. Oy, dad. Ano 'yon, tenek? Ayun. Inda yung ano mo, yung tsinelas.